Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto naman tayo ng asadong matwa. As you can see, meron tayo ditong 1 kilong kasim, laman ng baboy. Isang buo yan guys at hindi pa natin siya kinakat. Imamarinate muna natin yan ng soy sauce. Tansyahan lang, siguro mga 1/2 cup. At saka almost 1/2 cup din na vinegar or red vinegar. Mas konti yung ilalagay nating suka. Maglalagay din tayo ng paminta. At saka 3 pirasong bay leaves or dahon ng laurel. And then guys, haluin natin siya gamit ang ating malinis na kamay. Haluin lang natin ng mabuti yan or i-massage din natin para mas manut yung lasa ng mga nilagay nating ingredients sa ating karne. Pagkatapos guys, takpan lang natin siya ng plastic wrap. Ayan. Then, i-refill lang natin yan ng mga 3 hours. Pero much better kung overnight guys, no? Ito kasi yung uulamin namin ngayong lunch, kaya 3 hours ko lang siyang ibababad. After 3 hours, umpisa na natin magluto. I-fry lang muna natin itong hiniwa nating patatas. 2 piraso yan guys, pero depende sa inyo kung ganong karaming patatas ang gusto nyong ilagay. I-fry lang muna natin yan ng mga 5 minutes. After 5 minutes, pwede nang hangungin lahat yan. Halos luto na yan. Ilalagay natin mamaya yan pag malapit ng maluto yung niluluto nating asado. Okay, set aside na muna natin yan. Next naman guys, i-fry lang natin bagya itong minarinade nating kasim. Siyempre, drain lang muna natin yan bago natin siya prituhin. I-fry lang natin yan hanggang sa mag-brown yung bawat side niyan. After a few minutes, balik na rin lang natin. Yan! After a few minutes again, itatayo din natin siya guys para ma-fry din yung pinaka-side niya. Ayan. Grabe guys, ang sarap yan, no? Lalo na kapag naluto na yan. Kabilang side naman. Ayan. Next naman, pag na-fry na natin lahat ng bawat side ng kasim, pwede na tayong maglagay ng garlic. Ito guys, isang ulo to ng bawang. Hiniwa ko lang siya ng ganyang kaliit. At saka isang red onion, hiniwa ko lang din siya ng ganyang kaliit. Lagay na rin natin yan. Then, gisa lang natin. Yung parang nasusunog na yan guys, no? Okay lang yan. Padagdag lasa din yan sa ating asado. Gisa lang natin siya. Then, kapag naamoy mo na yung aroma ng bawang at sibuyas, ilagay na natin itong ating kamatis. 6 pieces yan guys. Hiniwa ko lang din siya ng ganyang kaliit. Then, continue lang natin yung pagluto hanggang sa medyo madurog or malusaw yung ating kamatis. Takpan muna natin para mas mabilis kumulo. Once na kumulo siya, ilagay na natin itong pinagmarinadan natin. Then guys, mag-add pa tayo ng konting tubig para mas mapalambot pa natin yung pork kasim.
Haluin lang natin ng bahagya. Tsaka natin takpan ulit. At balikan natin yan after 30 minutes. After 30 minutes, balik na rin naman natin siya para maluto naman yung sa kabilang side. Then guys, maglalagay tayo ng konting tomato paste para mas maganda yung kulay ng ating sarsa. Optional lang to, no? Sa may gusto lang. Yan. Pagkatapos, haluin lang natin. Mag-add pa tayo ng konting tubig. At saka natin takpan ulit. At lutuin pa natin yan ng mga 30 minutes. After another 30 minutes, ayan guys, medyo natuyo na, no, yung ating sarsa. Kunti na lang, maninigit na to sa baba, no? Ngayon naman guys, tikman natin para may tama na natin yung lasa or may adjust na natin. Okay na yung alat guys, no? Tsaka yung asim. Maglalagay na lang tayo ng sugar. Mga 2 tablespoon. Tsaka konting paminta pa. Then, ilagay na rin natin yung mga finry nating patatas kanina. Tsaka natin haluin. Then, tuloy pa natin yung pagluto ng mga 5 minutes. After 5 minutes, patayin muna natin yung apoy. Then, hangungin lang muna natin itong ating kasim para mahiwa natin. Ang lambot na yan guys. Yan. Palamigin lang natin ng bahagya yan guys. Tapos hiwain natin siya. After natin hiwain guys, ibalik lang natin. Dito na tayo mag-plating. Ayan. Then, buksan lang ulit natin yung apoy. Para mas uminit pa. And then guys, pag kumulo na siya ulit, okay na yan. Pwede na yang i-serve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye! Grabe guys, ang sarap niya, no? Sarap pa lang, ulam na.